back to my channel! So for today's vlog, mag-unbox tayo ng aking 4K action camera na in-order ko sa Amazon. So, ngayon, medyo silent mode lang tayo kasi nasa 9:30 PM na dito sa Japan and medyo tulog na rin yung mga kasama ko, so ayoko makaistorbo. But, I still want to vlog this kasi this is the only time that I can get. Then, ayun. So, kaya ako na-order na itong action camera na to is because there's this one place here in Japan na gusto kong puntahan. It's an amusement park na kung saan gusto kong sumakay dun sa roller coaster. May napanood kasi akong isang video na talagang nakuhanan niya ng video yung buong pangyayari. And I want to do the same. Like, dagdag memories na rin yun, syempre. Wala lang, feeling ko lang masaya. Then, syempre, I will not sacrifice yung aking DSLR camera tsaka yung cellphone ko para lang i-capture yun. So, since nakakita nga ako ng cheap action camera, binili ko siya. And then, syempre, pag uwi ng Philippines, gusto ko rin maka-experience ng mga extreme sports. Parang sarap-sarap yata kasi mag-parasailing, mga skydiving, mga ganon. Tapos, since waterproof naman to, pwede rin siya sa pag-scuba diving, diba? So, marami siyang purpose talaga. So, without further ado, let's open! WIFI action camera by MUSON, model number M10. So, ayan na yung first appearance niya after natin tanggalin yung cover ng box. So, meron tayong missing part here. So, I suppose, yun yung battery na naka-install na agad sa ating camera. So, iti-take out ko lang lahat ng laman niya at titignan natin kung ano lahat ang nilalaman ng box. A few moments later. So, as you can see, marami siyang accessories na kasama. Mga fixtures sa pagmamount sa helmet, sa bicycle, motorcycle, at kung saan-saan pa. So, ito yung manual niya, which is for me is very helpful kasi meron siyang English language manual at ito tuturuan niya tayo kung paano natin i-install kung saan mo gusto, halimbawa sa helmet, ayan, at kung saan pa. Tapos ito meron siyang bag na syempre kasyang-kasya lang naman siya, and then meron siyang external microphone na very useful. Tapos meron siyang, ito yung Wi-Fi remote niya. Tapos, charging cable, spare battery, tapos mga hand straps, ito strap din to. Tapos, ito mga wire, plastic wires, na very helpful. Tapos mga, mga tape, para pag in-install mo siya, safe siya. Meron siyang pandikit. And then, ito, spare waterproof case, na I'm very, very happy to have this one. Kasi syempre, iba pa rin pag-safe siya na may spare ka na ganito. Hindi ko alam kasi saan makakabili na ganyan sa Philippines. And ito yan, pang-mount lang yan. Mga sinasabi kong pang-spare. And the main star of the night. So this is the 4K EIS MUSON Wi-Fi action camera. So, bukas siguro iti-test ko siya, and not now kasi wala akong makikita gabi na. So if I had time tomorrow or the other day, iti-test ko siya, then siguro magbibigay na rin ako ng review kung sisipagin. Kung hindi, actual footage na lang niya pag namasyal na ako. So there you have it.
Natapos na yung aking unboxing ng aking 4K Wi-Fi action camera. Hindi ko pa siya tinest kasi nga gabi na. And then, itetest ko na lang siguro siya bukas or pag nagkaroon ako ng time. Siguro makikita na lang natin siya in action mismo pag nakalabas na ako, pag napuntahan ko na yung gusto kong puntahan. And before ko i-end tong vlog ko, isi-shoutout ko muna itong mga friends ko. Yan. Nico Yangga, Manuel Manalili, MJ Ariola na nagba-vlog din po. Nasa Taiwan po siya. MJ Braille yung pangalan ng channel niya. So, subscribe to her channel. Then, Reg Calaguas Cortez, Rose Montero, Russell Ann Marie Reyes, at sa aking special friend na si Adrian Romero nang mag-birthday na one of these days. Hi to you in advance. Happy birthday! And syempre, hindi ko makakalimutan ang aking boyfriend. Hi, Mr. James Pangan. Love you. Thank you guys for watching once again. See you on my next vlog. Bye!